Ito, i-unbox na natin yung ano, yung kani-deliver lang galing Amazon. Tignan natin kung kompleto. Ito na guys. String 3 para dun sa Jackson ko. Ito yung sa fret wire na gagamitin ko sa isang gitara doon na tinanggalan ko ng fret wire. Yung dalawa yan. Meron akong reserva para doon sa Yamaha. So, kakabit ko to pagdating ko doon sa kampo. Yun lang. Ito na yung ikakabit kong fret wire dito sa gitara nito. Malinis na yung fretboard niyan. So, pwede natin kabit yung yung fret wire. Matagal-tagal din tong nagantay. At sa wakas dumating din. Nakuha ko na yung pagkakasunod-sunod ng mga fret wire, yung 24 pieces. So nailatag ko na dyan, so kompleto siya. So ngayon bago ko yan ibaon, tanggalin ko muna rito kasi papaluin ko siya ng rubber hammer. So at least ito pagka nasunod-sunod ko na, hindi na ako mahirapang mag-sort. Isa. Ito yung ball hammer na binili ko kanina sa hardware. Rubber hammer para hindi siya makasugat dun sa fret wire. Kasi pagka yung martilyong regular ang pinampalo ko dyan, baka mayupi. So ito mas maganda to.
Sa wakas, natapos ko rin guys yung gitara na to. Matagal-tagal na hindi ko agad nagawa dahil yung kanyang fret wire. Una kasi sinubukan ko, i-recover ko lang yung existing na fret wire. Nung tanggalin yung mga damage ng fret wire, hindi rin siya umubra. Dahil sobrang baba na nga nung natira na fret wire. So ang ginawa ko, order ako ng panibagong fret wire sa Amazon. At yun ang nilagay ko ngayon dito. So makikita nyo guys, napakaganda ng yung fret wire niya. Yan. Although wala akong kumpletong gamit para sa pag-re-restore nito, at napagtyagaan ko lang yung kung anong meron akong available dito sa akin ngayon. Sabi kong successful yung pagre-restore ko nito. At ito, napakaganda na niya ngayon. Napakaswabe na ng fretboard niya. So tinest ko na rin bawat frets kung walang bass. So okay naman siya, wala siyang fret bass. Pakinggan natin yung clean sound nito, saka yung merong konting drive para marinig nyo naman kung anong tunog ang meron nito. Naka-plug siya rito sa Zoom G3XN papunta dun sa may Roland speaker. So ito yung clean sound niya. Lagay ko muna sa bridge. Wow!
guys. Ang tone knob nito, meron siyang switch. Testing ko siya sa nakaangat ito, naka-on yung niya. Hindi ko kabisado to yung kung nakaangat siya, kung anong configuration ng pickup. So testingin na lang natin kung ano pagkakaiba sa dalawa. So then yung clean sound na nakaangat yung tone knob, tapos nakatulo siya. Pagka naka 0, ayan na. Pakinggan naman natin yung bridge pickup with combination ng neck pickup. Yung neck pickup. Pakinggan naman natin sa naka-crunch. Ganun pa rin yung setup niya. Nakaangat itong tone niya. Naka-switch on. Middle. Lagyan natin sa overdrive. Yan guys, okay na ako rito. Sa Friday, dadali ko na ito sa church para magamit namin sa aming divine service sa praise and worship. At malaking bagay ito na magagamit na sa napakahabang panahon na nakita ko ito doon sa isang sulok na hindi ito ginagamit dahil nga sira na itong mga plate wire niya. So sa ngayon ay balik ko na sa maayos na na kalagayan tong gitar na to. Oh, napakaganda pa man din ang kulay. Kulay gold. Oh. So kasama yung pelitan ko diyan yung yung tuning peg niya, bago na. Tapos maganda pa tong string na ginamit ko, yung Fender na 942. So malambot siyang gamitin.